huli mga toy. Oh, malaki-laki. Yun, huli mga toy. Huli. Yun, yan naman. Uy, maganda-ganda naman size. Nabidyoan ba mga katoy? Oh, malaki. Oh, uy, malaki-laki. Huli ka. May pamahalok dito. Mga makukulit na namamantik. May pamalo tayo pre. Maganda-gandang huli naman natin, no? Ayos. Daing ko matumatay, maganda. Ayun mga katoy, ito yung ano mga katoy, Sokmon People's Park. Ang ganda ng mga katoy, oh. Yan mamaya mga katoy, meron din ano, Zumba. Diyan tayo mga katoy, mamimingwit. Diyan sa likod diyan. Re-resbakan natin kagad. Yon, good morning mga katoy. Yahoo! Welcome ulit sa panibagong fishing adventures natin. So yun, ito yung spot natin mga katoy, oh. Yon. Dito ko na iwagaan mga katoy. Nakadami tayo rito. Yung mga pulahan ba. Nag-intro na tayo agad para ano, baka makapirate tayo mamaya. Maglalambada sila dun mamaya. So bali mga katoy, may kasama tayo si Kachoy Jello. Bali andun pa sa mga katoy, sa kabila. Sinusubukan niya magdalag. Maraming salamat nga pala mga katoy sa mga solid kachoy natin dyan. At sa mga walang sawa yung panonood po. Sa mga silent viewers. Thank you. O yan, dyan na pala si Kachoy Jello. Ayun, yan si Kachoy Jello mga katoy. Yan, shoutout sa kasama ko. Maraming salamat nga pala kay Aro Vlog sa floater. Pinapanaluanan niya sa ano, tournament sa Asia Anglers. Nakapaglista na tayo ng ano, shoutout kagabi. Patay oh. First cuts natin maliit. Kala ko malaki. Pakawala natin. Release natin matay. Tinatakbo na mga toy. Ayun, meron. Malaki-laki to. Ano to? Yes! Yung mga toy, nag-loose pa yung reel ko. Kala ko di ko malaki. Itoy, dito na! Nakarami na ata si Kachoy dun sa dulo. Kahit magit na natin 3.5. Kalaming ani. Maandar talaga eh. Yan kinagandaan sa dalaw pamiwas mo. Kasi marireplacement kagad. Hindi siya makawala yung mga kawan. Yan na naman mga tayo. Yun. Malaki-laki to. Yes, thank you Jesus talaga. Tamis talaga itong spot natin mga tayo. Napakaganda talaga. Ay. Kawan na yung mga tayo. Makakarami tayo dito mga tayo. Kung wala lang itong mga sabitan mga tayo, nakpo. Napakarami. Oh, tinutusik-tusik na naman. Tusikin mo. Sige. Huwag ka maiya. Ay, ito. Kabila. Yun. Kabila na tayo mo. Kabila mo na Kachoy. Kabila yung nakadali. Ito yung binabantayan ko sa kabila. Ay, naku. Thank you talaga. Kachoy Jello! Ginagawa mo! Artoy ka na! Ayun oh, nakadali si Kachoy oh. Sabi ko sa'yo pre. Ang lupit. Ito pre oh. Huli ka! Yun. Mga 3 fingers mga tayo, pwede na ito.
May pamahalo dito. Ang mga makukulit na namamante. May pamahalo tayo pre. Mga makukulit na namamante. Jokes lang. Uy, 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 uy. Uli ka! Yun, malaki, malaki. Ayan kasi. Oh. Dito na naman pre. Kakalagay ko lang yun. Ay, naku. Painan ko nga muna mga toy bago ilagay itong isda. Uli. Oh. Uli. Oh, maganda-gandang size. Ay, naku. 3.5. Ay, nagkakaroon na kasi mga toy ng uga yung tubig. Sabi ng mga namamante. Maganda raw pag may uga. Oh, yari mga toy. Oh, malaki-laki. Yo. Kayo lang pala hinihintay nanay, ha. Oh. Maganda-gandang size mga toy, ha. Ngayon ka lang ulit nakahuli niyan. Opo. Nakagat tayo mga toy. Oh, ay sus. Laging sinasabit dyan. Pinagat sa ano kaya yun? Hindi, hayaan mo lang muna dyan. Baka nandyan pa. Yun, huli mga toy. Oh, malaki-laki. Yun, huli mga toy. Okay na sana itong ganito mananay, oh. Okay na sana itong ganito nanay, oh. Mga 3.5. Nakakatuwa na itong bigwasin. Okay, oh. Yan, huli. Huli. Oh, ay. Bakit merong isa candlelights dito? Nag-iisang candlelights. Ang payat na, kawawa naman ay. Hindi ka na ba pinapakain ng mga ano nyo, mga grupo nyo? Siguro may ginawa tong kasalanan sa grupo. Pinarusahan kasi siguro. Sige na nga, pakawalan naman na kita. Bis maliit ka naman eh. Ayan na, tinatakbo na yung isa ko. Uli ka. Isa lang po. Alam mo, napakalaki. Malaki naman nanay. Pag pinagbiyak to 8 figures. Shout out din tayo mga toy. At nakalimutan natin. Hindi pala. Ayan, yun. Oo ba? Huli. Ay, ito to. Oh, laki. Oh, huy, malaki-laki. Huli ka. Malaki-laki. Ayan mga toy, shoutout pa tayo. Shoutout kay Roberto Gonzales. Yun, shoutout ka Choy. Ka Tony Butingting Channel. Yun, shoutout. Ka Pamilya Talk. Yun, shoutout ka Choy. Partner Miroy Vlogs. Yun, shoutout. Michael Borak. Yun, shoutout ka Choy. Duran Eddie Boy. Yun, shoutout ka Choy. Maraming salamat. Ka Hunter NT. Yun, shoutout. Ka Collabs TV. Yun, shoutout. Onatos Vlog Official. Teka. Kinakagat. Yun, ayan naman. Uy, maganda naman size. Na-videoan ba mga tatlo? Masyadong marami na itong ano natin. Hole. Nasa malapit lang talaga nanay. Shoutout tayo ulit mga toy. Province Vlog, yun shoutout. Ray Karin NG Channel, yun shoutout. NC Anglers Group, yun shoutout sa inyo mga toy. Pwede na tayo dito mga toy sa ano, Sokmon, Kisam Ocean, yun shoutout.
Ika na, ginakagat na. Oo, malaki, Ay, ganda ng size. Maganda pag nag-shoutout, Shoutout ka ng shoutout. Shoutout kay Nanay, baby ng Barangay Sukmon, Sukat. Hindi niya na video mga tayo. Biglang hinatak ba naman? Ganda ng hatak, maliit lang siya. Ang dami na nating huli mga katuloy. So yun mga katoy, bali itong spot mga toy, bali swerte tayo. Ang dami ko lang huli mga toy. Kaya kasama din si Nanay Baby, ayan, taga dito yan. Si Katoy Jilo, meron na rin nahuli. Si Nanay, meron na rin. So bali alam mga katoy, mga alas 9 na yun. Mga alas 9:30 siguro. So ginakagat na naman. So ginakagat na naman ako. Bali update ko na lang ngayon mamaya mga toy sa huli namin pag pauwi na kami. Thank you mga toy sa pagsama. Update na lang po mamaya ulit pagka pauwi na kami sa huli namin. Thank you po. Update ko pala kayo mga toy sa huli natin. Tapos mamaya pag pauwi na tayo ulit. Tsaka ako kayo i-update. Yan mga toy, napakarami na yan mga toy. Ayun, naglabasan lang yung iba mga toy kasi nga. Hindi namin namalayan Yan na. 1 hour later. Maraming salamat mga toy. Batsi na kami. So the time is 11:30. Maraming salamat po. Ito lang ang huli namin. May pang-ulam na naman. Thank you po. Ang nagandang huli na naman natin, no? Ayos. Daing ko mga toy. Maganda to. Yan mga toy, dinaing ko mga toy, Yan, babadyan lang mga toy. Suka, bawang, paminta, konting asin, at magic sarap.